Ang pupuntahan po natin ay ang YouTube application natin sa ating cellphone. Ngayon po, kailangan natin pumunta sa ating channel. So, ayan po siya. Click natin yung bilog na yon. And then po, ayan po yung mga lalabas. Ang i-click po natin dyan ay ito. Ayan. Yung ating Your Channel. Ngayon po, pag na-click natin yung Your Channel, ganyan po yung itsura ng lalabas dyan. Ngayon po, click natin tong videos para po lumabas lahat ng uploaded videos mo. Ngayon po, pag lumabas na po yan, pili ka na po kung anong video ang plano mong i-share sa iyong mga social media account or kaya naman sa group chat or GC nyo. So, for example po, ayan. So, nakikita niyo po yan. Ayan po. Ang i-click po natin dyan ay itong share. So, pag kinlik niyo po si share, lahat, ayan po ang mga lalabas. So, dyan po kayo po pwedeng mag-copy or mag-share ng inyong mga videos. For example po, ang plano mo siyang i-copy sa inyong, i-share sa inyong mga groups. So, ang pinakamabenta po dyan ay itong copy link. So, ito po kasing mga to, direct na po siya. Pero itong copy link, just in case na hindi mo pa sure kung saan mo siya marami kang planong pag-sendan or pag-copyhan ng iyong video, po pwede yung copy link. So, ayan lang po. So, ngayon naman po, doon naman tayo sa YouTube na desktop site. So, punta kayo sa Chrome, i-type nyo lang po yung youtube.com. Ayan, and then po, pumunta po kayo sa arrow na ito. Ayan po, i-click po natin itong desktop site. So, ganyan po ang magiging itsura niyan. Ayan po. Ngayon po, i-click lang natin ito. Ayan. Then po, your channel. And then po, kagaya lang din po kanina, videos. And then po, for example, ang iaano nyo po ay ito. So, ganyan po ang itsura niyan. So, ngayon po, dito naman nyo po siya makikita. Ayan po. Ganun pa rin po. Itong share pa rin po na ito ang ating i-click. So, pag click nyo po yan, ganyan po yung lalabas dyan. So, ayan. Ayan po siya. So, ngayon po, kung ang kailangan nyo lang po ay yung link. Wala po kasi dito yan. So, ito lang po. Copy nyo lang po ito. Ayan. Click nyo lang po yan. Copy. Para po mag-copy nyo yung link niya. So, ganun lang din po kasimpleng copy ng video sa desktop nyo. Sa desktop or laptop nyo. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa inyong panonood sa aking munting tutorial. Sana po ay may natutunan kayo at sana po ay i-subscribe with bell nyo ko para ma-notify po kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you po and happy watching!